Pagpuksa sa kalakalan ng ilegal na droga, palalakasin pa ng PDEA at PNP bunsod ng pagkakakumpiska sa halos 7 bilyong pisong halaga ng shabu sa Labrador, Pangasinan. Para sa detalye, narito ang aking report. 104.7 IFM Report. Palalakasin pa umano ng hanay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at ng Philippine National Police o PNP ang pagpuksa sa kalakalan ng ilegal na droga sa bansa matapos na masabat ang halos 7 bilyong pisong halaga ng shabu sa Labrador, Pangasinan. Ayon kay PDEA Director General Isagani Neres, malaking bahagi ang pagkakasabat sa napakalaking halaga ng shabu na ito dahil nailigtas din ang buhay ng maraming individual na posibleng gumamit nito. Iginiit nito ang malaking epekto ng ilegal na droga sa mga kabataan, lalo at sila ang madalas na nabibiktima ng addiction o pagkakalulong sa ilegal na droga. Ang awareness of our mga kababayan, especially the youth, dahil ang ginagawa ng PNP sa PDEA ito ay talagang particularly for the youth sector. Ang sabi nga ng ating bayani, Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng ating bayan. So if we are successful in our fight against illegal drugs, of course, we will be saving many lives of our future generation na sila ang pag-asa ng ating bansa. Binigyang linaw rin nito na wala pang natutukoy na shabu laboratory sa Pangasinan habang patuloy ang kanilang investigasyon kung saan nagmumula ang mga nakumpiskang bilyong halaga ng shabu sa lalawigan. Samantala, iginiit rin ni PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. na hindi titigil ang hanay ng pulisya na mapuksa ang lahat ng sangkot sa kalakalan ng ilegal na droga sa bansa at magpapatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa PDEA at iba pang mga ahensya para mapuksa ang mga kabilang sa drug syndicate. Kasama mo na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.